everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Bagagnaong mong mga anaya mo. Animal kaining mga anay oh. Sa may pangpatay oh. Baga kayo mga naong animal. Wala kayong karapatan dito sa bahay namin. Grabe. Nag-self-quarantine po ang mga anay ng pangatay ni ay. Ang daghan kaayo oh. Animal ni mga anayan. Nisaka pa diri oh. Grabe manisin. Pagbaton pud mo pagbaton po mo kauwaw anayan ay. Animal ni mga anayan eh. Ana. Tinga ko sino ba sa aircon mo di ay animal. Parang basa ang cellphone. Unsa may pangpatay sa anay eh. Mga animal kayong mga lahat. Animal na nga eh. Tinatawag mo pang animal. Daghan ayo. Kaning mga anaya, wa ni mga lingaw. Nag-self-quarantine po sila. Awa. Anay. May mga hinungdan mo. Anaya mo. Sini mga anaya di. Kamera po ka na i-prax. Uy. Exposure ka diha. Focus lock. Nabuang po ang kamera. Hindi mo mag-focus and exposure lock. Ayaw intan kang guba kaya wapay sweldo sa YouTube. Oh. Ano kita? Sino yung anayan ni? Magbayad ko utang. Magbayad ko utang. Ayo! Ayo! Lemon! Hamat sila!